alam mo, kada kayo amin ta, Bunsoy, yan. Ingat at God bless sa'yo, sa family mo. Pati kay Manang din, ha. Sa drive mode mo, Bunsoy, ingat lang. Ingat pa, Bunsoy. Okay lang. At ang silent ka lang, Bunsoy, oh. Priority mo yung trabaho mo talaga. Pag yan, ingat ka lang lagi dyan. Kapag sa Connecticut, ibagdagat sa inyo dyan. Ingat at God bless din kayo always dyan sa Connecticut, Kapsatid. Yan kay Ma'am Cartlea, dyan po sa may Los Angeles, California. Imbag na bigat din po sa dyan, sa inyo po dyan sa Los Angeles, California. Ingat at God bless din po sa inyo always dyan. Yan sa Los Angeles, California. Rin po Ma'am Caitlin. Ingat at God bless din po lagi Ma'am Caitlin Vlog. Kay Ma'am Maylin dyan po sa San Antonio, Texas. Imbag na bigat din po sa inyo dyan sa San Antonio, Texas. Ingat at God bless din po lagi sa inyo dyan sa San Antonio, Texas. So, mga taga-Japan po dyan, Mami dyan. Mami Jo sa inyo dyan sa Taiwan. Taga-Ireland po dyan. Mga taga-Ireland, Kapsat Diana. Imbag na malam sa inyo dyan sa Ireland, Kapsat. Ingat at God bless din sa inyo dyan sa Ireland. Kapsat Charlie. Imbag na malam sa inyo dyan sa God bless din sa Georgie. Kapsat Froilan, Kapsat Maylindi. Ibag na malam sa inyo dyan sa may sa TV, ibang bisa all TV. Ito ba? Ma'am In, Ma'am Novi, Ma'am Cristel. Ibag na rabi po sa inyo mga madam. Ingat sa God po sa inyo lagi. Mga madam. Po lagi Mami Chok. Ingat sa God bless din po lagi Mami Lita. Yan po sa Canada. Yan kay Mami Mary, Mami Malo, kay Mami B, kay Mami Junisha. Sa lahat po ng mga Mami Bagdarabi po sa inyo niya. Bagdarabi, Kapsat, ingat sa God bless din. Kapsat Kalsada, ingat dyan sa clearing operations nyo, Kapsat. Kapsat Troperos, Kuya Edwin, Kuya Lintoy, Kuya Edwin. Lahat na po kayo, mga Manila Bee Vloggers, yung pag na-reveal po sa inyo. Kayo, mga Manila. Pasok-pasok na, Kapsat, mga Bunsoy. Pasok lang nila, no? Maya-maya, ito na yung ano, andiyan ni Cyrene. Andiyan ni Cyrene, talagang may pinaano na naman na bomba yung mga Hamas. Takbo sila doon sa bomb shelter. At least sa experience nila, di ba? Sana magulo. Ay naano rin sila, talaga sila ng mga terrorist organization. Yung mga Hamas na yan. Yung mga Hezbollah na yan, di ba? Ayaw nila ng katahimikan, ayaw nila ng gulo. Ay gusto nila kay gulo. Yan, okay lang. Binagantihan na sila ng Israel ngayon, di ba? Gagaling ng mga Israel, may mga ano pa sila, yung mga sophisticated weapons, yung makikita nila mismo yung bahay kung may, kung may terrorista sa loob. Sila talaga nag-house to tuloy-tuloy naman ako kagabi, mga ilang gabi tuloy-tuloy yung live ko rin. Ngayon bukas
election day na siyempre. 31 may pasok. Pero ipit, yung hindi mo rin masasabi na long weekend. Long weekend ngayon, Biyernes, Sabado, Linggo. Lunes, election eh. Election, di ba? Siyempre, boboto ka. 31, ipit, may trabaho. Di ba? Tapos 1 and 2 wala. Tapos, di ba? Tapos 1 and 2 wala. Tapos November 3 meron. Kaya mga iba, ano pa lang yata, kahapon pa lang, nag-uwian eh. Marami nang nag-uwian kahapon. Mga dagsana ng mga pasahero. Pre-pandemic na undas, di ba? Naranasan natin yung close sa mga sementeryo. Sementeryo, nakasarado nga, di ba? Buti nga ngayon talagang naka-recover tayo sa COVID na to. Hindi na rin sana ulit mag-recur o mag-emerge ulit. Pero problema natin ngayon ay China. Diba? Bubuil ng China, di ba? Hindi, kung ako lang talaga, okay lang. At least as long as nandiyan ang Amerika, nakaalalay sa atin, nakasupport sa atin, never mind China. Diba? Yan yung sila mambuli dyan. Basta nandiyan ang Amerika na talagang nakaalalay lang sa atin. Once na binuli ulit tayo ng China, alam na nilang consequence. Yeah. Kuwari, magdi-deliver tayo ulit ng relief goods para dun sa mga sundalo ng MV Sierra Madre, di ba? May i-escorta na tayo ng i-escorta na tayo ng American ship hanggang doon sa MV Sierra Madre para magawa yung mga China na yun. Diplomatic protest dapat eh, di ba? Nag-stand na talaga si Apo Bongbong, talagang ayaw niya. Against talaga siya sa ginagawa ng China. Against talaga siya sa ginagawa ng China. Baga 360 degree turn nga, di ba? Nanggaling tayo. Nasana yung mga inchik kasi kay Tatay Digong na Hindi naman na mali kasi ni Tatay Digong, masyadong i-spoil yung mga inchik. Umabuso, di ba? Nakikipag sa incheck, yun naman kasi ni Tatay Digong nun. Nakikipag-deal siya sa incheck para yung mga build project niya, fund ng China, di ba? Funded by China, ngayon, ng China umaatras. Yung mga project na yun na may kay Tatay Digong, binitawan nila. Dahil nga matigas ng city, si Apo Bongbong, lumalabas sa China. Okay, sabi naman ni Apo Bongbong, okay lang. Maraming foreign investors diyan. Hindi lang China ang di ba? Ba't kasi tayo maasa sa China lang? Kahit lumayas pa sila lahat dito sa Pilipinas, mabubuhay tayo lahat. Walang China. Sa totoo lang. Andiyan ang US, andiyan ang Korea, andiyan ang Japan, andiyan ang France, andiyan ang Israel. Ang Israel nga, kahit nasa gera na sila, nagpapadala pa sa atin ng may pinadala na naman yatang bagong ewan ko kung ano yung pinadala nila para sa defense natin. Hindi tayo nakakalimutan ng Israel, di ba? Kasi yung ginawa natin sa Israel nung after the war, talagang talaga yun. Tayo lang ang tumanggap sa kanila, di ba? Nagkaroon ng refugee center dito sa Pilipinas. Nagkaroon sila ng lugar dito sa Pilipinas, yung mga Israeli, yung mga Vietcong din, mga Vietnamese, di ba? Sa Bataan. Very Pilipino very heartwarming. Mabait kasi yung Pilipino. Mahirap lang sa iba, inaabuso ang kabaitan. Inaabuso yung kabaitan. May hangganan talaga dapat din. Pag yung to the point, pati president, grabe.
Inaabuso nila masyado ang kabaitan ng presidente. Yun ang mali. Yun ang dapat maano, di ba? Yun ang dapat mawala. Hindi ko alam kung makaka-uwi kami ngayon. Uwi yata kami ngayong undas eh. Siguro uwi kami yan. Mga kulang alam kung linggo or ko alam kailan ang luwas namin sa Isabela niya. Hindi kami talaga bumuboto ng mga barangay. Hindi kami bumuboto niyan. Kahit dati pa. Kami naniniwala sa barangay. Yun nagsimula ang korupsyon sa amin. Basta kami bumuboto, senator, mayor, yung mga senatorial, yung mga for mayor, for governor. Wala kami pakalam sa barangay na yan. Kagaya dito, yung barangay namin dito, asawa niya tumatakbo. Ilang taon na sila, walang gustong bumangga, laging sila nananalo. Ngayon, yung babae naman, may posisyon na kasi sa DILG yung dating chairman dito. May posisyon na ngayon sa DILG. Siya ng chairman ngayon ng mga kumbaga siya head ngayon ng mga chairman. Department ng mga chairman. Kung may reklamo ko sa mga chairman ninyo, doon sa opisina niya, kay diretso. Kaya wala, corruption. Wala kami pa kayo sa mga barangay, kagawad. Kami bumubuto dyan. Basta kami, inaabangan lang namin, senatorial, 2025, di ba? Ngayon pa lang, kung nag-iisip kayo, alam niyo yung mga hindi niyo boboto sa pagka-senador, di ba? Pare, tapos ng term ni Robin Padilla, huwag niyo nang ibalik. Sakaling gusto niyo bumalik, sakaling gusto niyo ulit tumakbo, huwag niyo nang ibalik. Risa Ontiveros, kilala niyo na yung mga salot yun sa Senado. Dapat talagang maalis. Mga anay dyan sa Senado. Alam mo itutulong, di ba? Huwag na lang nating iboto. Maraming mga deserving. Yan, kay Senator Bongo, wala akong makasabi dyan. Yung Malasakit Center ni Senator Bongo, hanggang ngayon ginagawa niya sila ni Madam Amy, di ba? Si Madam Amy rin, hard worker din yan. Wala rin akong masabi niyan kay Madam Amy talaga. Kahit tumakbong presidente yan, boboto ko sa Madam Amy. Kung mag-uusap sila dalawa ni Inday Sara, payag si Inday Sara maging vice niya, okay lang. Pero vice yata, ganun din, parang presidente rin yata, one term lang. One term din yata ang vice. Hindi ko talaga alam paanong galawan niya. Either maging presidente talaga si Inday Sara, or kukunin niya talagang vice president yan si Madam Amy. Yan ang solid na unity. Yun ang solid na unity, di ba? Kung nakikita yung kayo, kung nanonood kayo, kung nakikita nyo, yan ang tunay na unity. Hindi nag-aaway yung DDS saka BBM supporters. Ang Marcos Loyoli saka DDS, hindi pwede mag-aaway yan. Kayo lang ang guwapagulo dyan. Ngayon, pati si Madam Amy, yung ibang gagong vlogger, naaway nyo na. Diba? Binenta niya na daw yung, binenta niya na daw yung sarili niya sa mga Duterte. Diba? Gago mga vlogger talagang iba, hindi marunong mag-analyze. Diba? Maganda nga yung tandem nilang dalawa. Woman power yan sa 2028. Woman power. Wala na kayo magagawa dyan. Kahit magyayak-yak kayo dyan, kampanya yung tambalos-los ninyo, okay lang.
kakampanya namin, mga manok namin. Inday Sara sa kasi Madam Amy. Maganda nga sila dalawa na lang, tandem eh. Woman power talaga, di ba? Nakikinikinita ko na talagang magtatandem yung dalawang yan. Kagaguhan yung nag-ano na Lenny, ano? Hindi. Kiko Sara, kagaguhan yun. Bakit naman bababa si Inday Sara sa level ni Kiko? Ay ni Isko. Knowing Isko, matalino si Inday Sara, hindi niya inuhin yung mga ganyan. Isko, publicity lang yan. Kaya nga, kung nagkakaproblema nga sila sa Itbulaga ngayon, di ba? Kakapal na mukha. Panalo na sila Boss Joe, sila Tito Joey, sila Bossing, sila Tito Sen. Di na dapat nila ginagamit yung pangalan na yun, Itbulaga. Baguhin nila. Kung may delikadesa sila. Kasi tinanong talaga ng North Forte, panalo yung kabila eh. Panalo yung original. Pwede nang gamitin nila Bossing yung gusto nila. Bakit nga hindi nila ginagawa? Kasi aywan ko, para wala na sigurong gulo. Pinapaubaya na lang din sa generic Itbulaga yung pangalan nila. Diba? Hindi naman, wala naman sa pangalan yun eh. Nasa karakter ng tao yun. Yeah. Bakit up to now, solid na solid pa rin. Ongoing pa rin, mataas ang rating pa rin ng EAT, di ba? Kahit ang ibang pangalan. Yeah. Meron kasi something talaga dyan. May chemistry dyan sa kanila. Talagang hindi sila gaya ng Showtime na nakikikompetensya. Obvious ang Showtime nakikikompetensya. Pati itong generic Bulaga rin. Obvious nakikikompetensya kayo. Diba? Sinisiraan nyo itong EAT, which is mali, diba? Ilang dekada na yan. Ilang dekada na ba yung TVJ? Nandyan. Matatag pa rin ka ngayon, diba? Hindi nyo kayang buwagin yan. Ngayon, masaya na naman, babalik na naman ng Showtime. Tignan natin, sige. May babalik pa ba ng Showtime, yung ginawa, yung suspension na sa kanila? Wala na. Nakatatak na sa madlang people nyo, kabastusan ninyo. Kaya huwag kayo magtataka. Yung mga viewers nyo dati, maglilipatan yun. Maglilipatan sa EAT. Lahat maglilipatan na. Kaya bye-bye na. Yung topic mo, kung yan kabsat old school. Kasi kabsat old school ka na eh. Old school kasi kabsat Aaron Peña, parang ayaw na niya. Ayaw niya na maging ganito na political vlogger. Parang siya, nadidismaya siya sa mga pangyayari. Tanggol nga naman tayo ng tanggol. Wala rin naman nangyayari. Andiyan pa rin sila, di ba? Konting tapang bagsik lang po, Apo Bongbong. Wala po kami against sa'yo. Tama lahat ng mga mo eh. Yun lang talaga, tapang-tapangan mo ng konti. Hindi mo umuubra masyadong mabait tayo. Yun ang inaano ni Kabsat Old School. Lumaban naman tayo, di ba? Yan, yung mga vlogger dyan, mismo nasa Malacanang, anong ginagawa ninyo? Hindi nyo pagtanggol yung presidente natin. Hindi nyo pagtanggol si Madam First Lady. Diba? Hindi nyo pagtanggol si Inday Sara. Hindi nyo pagtanggol si Madam Amy. Diba? Harap-harapan na, pampabastos, ginagawa ng iba. Diba? Dapat kung kayo dyan, talagang may malasakit kayo sa ating Pangulo, kaya ako BBM, sa gobyerno, talagang kayo talagang tigano dyan, defender talaga kayo dyan. Kaya yung naandyan sa Malacanang, parang wala. Natutulog yata kayo sa pansitan dyan. Durog na yung presidente natin, durog na si Vice President natin, si First Lady, si Madam Amy, durog na sila. Wala kayong kibo dyan. Pinapabayaan nyo lang. Wrong move. Siyempre, dapat protektahan nyo ang presidente. Hindi
kayo una dapat magpoprotekta sa presidente. Kaya nga kayo naandyan. Mga vlogger kayo na Malacanang. Kayo mga defender ng ano, ni Ako BBM, ni Inday Sara, ni Madam Lisa, diba? Wala eh, parang walang nangyayari eh. Diba? Parang okay lang, mura-murahin yung presidente. Yan, yung mga tarantado niyang ibang vlogger, mura-murahin yung si Inday Sara, mura-murahin niya yung si alipostehin niya yung si First Lady Lisa, si Madam Amy, baliwala lang, diba? Bilos naman kayo, kaya nga kayo nandyan eh. Kaya nga kayo nandiyan vlogger sa Malacanang para ano eh, nabigyan kayo ng privilege, nandiyan kayo. Pagtanggol nyo naman yung first family. Pagtanggol nyo naman si Inday Sara, di ba? Comment lang po kakabsat, mga bunsoy, pasok lang po. Good governance yan. Promote natin, tulungan natin si Mayor Magalong, si Mayor Vico Soto, si Mayor Joy Belmonte. Hanap pa tayo ng mga matitinong mayor, matitinong governor. Endorse natin sa grupo nila. Nagkaayon nga hinahanap nila ngayon eh, all over the Philippines eh. Yung mga matitinong mayor, matitinong congressman, governor, isasali talaga niya sa grupo nila. Silang tatlong founding founders ng good governance. Yeah. Movement for good pangalan ng grupo nila ay Movement for Good Governance. Silang pioneer, silang tatlo, si Mayor Benji ng Baguio, si Mayor Joy, Quezon City, Mayor Vico Soto dito, si Mayor Pasig, diba? Dagdagan pa natin, sana nga para nang mamulat ang mga Filipino people, may matitinong mga politiko pa pala. Ito yung mga politiko talagang kahit supalpalin mo ng pera, hindi maano itong mga to. Hindi sila matitinag. Mga tested na itong mga to talaga, mga incorruptible, mga honest tong tatlong to. Pero kulang pa, ano magagawa ng tatlo, di ba? Crusade yan ni Mayor Magalong. Dapat talaga maghanap tayo ng mga matitinong government na mga politiko dito sa buong Pilipinas, sa buong archipelago. Diba? Tatlo pa lang sila eh. Kailangan pa talaga madagdagan. Movement for free, diba? Movement for good government. Yun ang pangalan ng grupo nila. Movement for good government. Tatlo pa lang silang pioneer dyan na supportahan natin yung grupo nila. Dapat sama niyo si dyan, Congressman Emeng Pascual. Pwede yun. Si i-endorse ko, si Congressman Emeng Pascual. Dating mayor ng Gapan, ngayon congressman na. Yung ginagawa niya sa Gapan dati, ginagawa niya hanggang ngayon. Talaga nag-house to house pa rin siya. Board member na siya, congressman na siya ng 4th District. Hindi niya nakakalimutan yung pangako niya. Hindi naman niya totally iniwan ng Gapan eh. Ang ni Mayor Emeng, gusto niya lumawak pang sakop niya. Ngayon, congressman na siya ng 4th District. Lahat ng bayan ng 4th District ng Nueva Ecija, hawak niya. Nararamdaman nilang ginhawa, diba? May congressman kayong sama niyo yan, Mayor Benji yan. Ini-endorse ko yan si Congressman Emeng Pascual. Kilala niyo naman siguro yan. Kahit pandemic yan, grabe. Lumalabas talaga siya, bibigay. Live na manok, kusino, gatas. Yun
dapat nung kasagsagan ng COVID. Tinalo niya pa si Leni Robredo. Leni Robredo namigay ng lugaw, panis, sira. Kaya nga natawag na tago na substa ano. Kaya nga natawag na Leni Lugaw yan, panis. Mamimigay ka lang ng sira pa, di ba? May instance na ganun eh. Sumakit yung tiyan yata ng yung mga tumikim ng lugaw niya, sumakit yung tiyan eh. Kaya natawag na bansagang ka ng lugaw. Walang mamimigay ka rin nga ng lugaw, wala pang sustansya. Wala man lang manok, wala man lang yatang itlog. Plain lugaw lang yata. Pati ba naman yung pambili, pati ba naman yung sahog na budget at pang sahog ng itlog sa manok, kinupit nyo pa. Kaya pinakain yung tao, ordinaryong lugaw lang. Plain lugaw, di ba? Tapos pinag-iinitan nyo ngayon si Tatay Tigong, di ba? Patahimigan nyo naman yung matanda. Kawawa na, ano na siya eh, gusto niya nang enjoy ang life as a ordinary citizen, di ba? Wala naman kayo masasabi kay Tatay Digong, ginawa naman yung trabaho niya. Dolomite, sino tarantado magsasabi hindi maganda ang Dolomite? Sige nga, sino tarantado hindi magsasabing hindi maganda ang Dolomite? Malaboracay nga, nilapit niya ng Boracay dito sa Maynila, di ba? Yung mga turista nga, bighani niya sa project na yan eh. Diba? Yan, yung mga build project na yan, matatapos yan. Diba? Matatapos yan, laking ginhawa niya. No? Yung train, imagine mo Quezon City hanggang San Jose del Monte, Bulacan, naka-train ka, may train service. Laking tipid sa pamasahe, ang laking tipid sa oras, no, saka sa pamasahe. Napakalayo kaya sa traffic din sa Commonwealth lagi. Ang binubuno ng mga tao diyan sa traffic pa lang 2 oras, 3 oras lang hanggang Bulacan. Itong bagong train na to, mga ilang minuto lang to, nasa Bulacan ka na. Ito yung SM North North Avenue hanggang San Jose del Monte, Bulacan na train, di ba? Train service dadaan ng Commonwealth Avenue. Via Commonwealth Avenue yan. May mga subway pa yan, may mga underground pa yan. Maganda. Panyan talaga totally natapos. Talagang tayo. Saka yung mga airport, hindi nyo nahalata. Ang ganda. Ganda ng mga pantalan natin, mga airport natin. Lahat yan, natin Tatay Digong yan, saka ni Senator Bongo. Si Senator Bongo natuloy yung lumalabas sa Vice President niya, di ba? Gagatol si Leni Robredo eh. Kinakalapan. Lahat ng kinokontra lahat ng gusto niya. Mas ang lumabas tuloy na Vice President, si Senator Bongo. Di niya nakakatulong pa siya sa gobyerno, di ba? Malasakit center niya. Yung balik probinsya movement, ang daming natulungan niya. Kasagsagan ng COVID, di ba? Mga na lockdown dito sa Maynila. Sinubukan naman na nilan-lock ang swerte nila sa Maynila. Wala nangyari. Gusto nila bumalik na sa probinsya, wala naman silang ganun. Wala silang pang simula ulit. Binigyan sila ni Senator Bongo. Balik probinsya movement. Yung balik probinsya movement noon, bas-bas, di ba? May bumalik sa Bisaya, may bumalik sa Mindanao, may bumalik sa Luzon, di ba? Kada pamilya yun, libre na. Siyempre, ihahatid ka na sa bahay, sa lugar mo eh. Tapos, meron ka pang may puhunan ka na. May puhunan ka pa na para pagdating mo doon, simula ka ng bagong mo. Diba? Ganun sana lahat. In fairness kay Senator Bongo, inchik siya pero puso niya Pilipino.
Inchik yan eh, si Senator Bongo, inchik yan. Sino bang magsasabing di inchik yan? Pero ang dugo nila, Pilipino. Yan, sila ano, si Sir Ang, may-ari na San Miguel Corporation, Renato Ang. Diba? Inchik sila, pure. Pero talagang ang dugo nila, Pilipino. Tumutulong sila sa Filipino people. Yan, exempted sila. Pag talagang nagalit na tayo sa China, yan ang mga tipong inchik na hindi natin gagalawin. Yung mga inchik na matitino. Diba? Si Sir Ang, ang daming natulungan yun. Ang dami ng ginawang infrastructure. Yan eh, SCTEX, TPLEX, San Miguel yan eh. Diba? Hindi naman natin nilalahat ng inchik eh. May mga inchik talagang okay naman. Si Madam Mel Chanco, inchik yan eh. Aanin ba natin si Madam Mel Chanco? Tumutulong siya din sa mga GMA Kapuso Foundation, di ba? Ang dami natutulungan ng foundation ni Ma'am Mel. Diba? Hindi lahat ng inchik eh, loko-loko. Meron lang talaga mga ano. Yan, yung mga pogo-pogo na yan. Yung mga nagdala-dala rito ng pogo-pogo na yan. Diba? Pogo eh, illegal naman pala sa China na yan. May kaparusahan, may death penalty pa nga yata. Once na na-engage ka sa pogo-pogo sa China, sugal. Yung ganyan yung ganyang negosyo, yari ka. Kaya dito sila nagtatakbuhan, masyadong maluwag. Pasok lang po sa akin live. Maganda yung topic ngayon. Yun yung namatay na ano, dapat magkaroon talaga ng Senate hearing doon. Yun, bago naman namatay na ano, na papasok sana ng fraternity, ginulpi pa, pinatay. Graduating pa naman. Diba? Pinasabihan na pala talaga siya, winawarningan na siya, huwag ka na pumasok kasi gagraduate ka naman na. Actually, alam naman ng mga magulang niya, alam ng mga kamag-anakan niya. Papasok talaga siya sa grupo na yan. Pero dinidiscourage nga siya ng girlfriend niya, di ba? Tingnan mo yung nangyari doon, sabi niya. Tingnan mo yung nangyari doon sa tiga Adamson, di ba? Same fraternity rin yun, same organization, di ba? Pinatay din, di ba? Graduating din yata yun. Wala, hindi siya naniwala eh, talagang hindi ko alam anong motibo niya, ba't pumasok-pasok pa din. Gagraduate ka na. Hindi mo naman magagamit yan pag pulis ka niya. May sariling brotherhood ang pulis, doon ka pumasok. Brotherhood kaya pulis, doon ka sana pumasok. Nagamit mo pa. Kasi organization yan ng mga pulis, ng mga military. Diba? Pinasok mo, wala naman yun. Sayang lang. Nagamit mo ba? Wala. Napahamak ka pa, na-disgrasya ka pa. So, kahit anong lakas mo, sa 60 na palo na yun, hindi mo kakayanin talaga yun. 2 oras na initiation, hindi mo kakayanin.
Baka diretso pa yun, walang pahinga yun. Yun mahirap talaga, hindi straight, 2 oras. Patay, bugbog talaga ang katawan mo. Dapat naman, mayroon kayong medical team kasi dyan. Bago kayo mag-ano ng ganyan, anuhin nyo muna ipapasok talaga, salain nyo naman. May sakit pala talaga yun. Gusto niya lang ma-member pipilit niya. Dapat talaga may medical cleared siya. Nagpa-medical siya, cleared siya, wala siyang sakit. Wala siyang ano, di ba? Wala eh. Talagang tanggap lang kayo ng tanggap eh. Bugbog lang kayo ng bugbog. Di ba? Ganyan kayo. Kawawa yun. Sinira niya ang karir niya. Pupulis na sana eh. Sana nga, ngayong December medyo tumahimik na sana para maganda naman ang Christmas sa Holy Land, di ba? Sana matapos na yung gulo dyan bago mag-December. Kaya pipilitin talaga ng Israeli Army matapos talaga ng December bago mag-December yun. Yung gulo dyan. Okay na sana eh kung nakikikooperate lang itong mga civilian ng mga Palestinian. Hindi sila umaalis eh. Sila umaalis sa mga sa lugar nila eh. Kaya wala rin magawa tong Israel. Kundi ano na lang, talagang house to house. Which is which is more diba? Bagay kasi kung airstrike talaga, hindi mo rin alam, baka may hostage nga doon sa balay niya. Hindi sumabong may hostage niya. Kaya ganun eh, mautak to mga Hamas. Saan nila dinala yung mga hostages nila eh. Either yan sa Beirut, pwede rin. Sa Lebanon, pwede rin. Number 1 supporter ng terorista yan. Mga Arab terrorist yan, yung Lebanon. Sobra yan. Agap pala. $9.51 pala ako kapsat mga bonsai. Pasok-pasok pa sa akin live. Mahaba-haba pa tong oras natin.
Pasok ka sa akin lang ngayong gabi. Yeah, pasok lang. Ka-11 lang tayo. Isang oras lang. Isang oras pa tayo maglalay. Ito kwentuhan lang naman. Diba? Kaganapan dito sa bansa natin. Ano nangyayari sa bansa natin? Ba't tayo nila tatanong si Ako BBM saka si Inday Sara? Pilit nilang winawasak yung unity. Diba? Bakit pilit nila sinasaksak yung tambalos-los na yan? Yeah. Kala naman nila mananalo yung tambalos-los nila. Mananalo sila sa kanila, yung kampanya nila. Uto-uto. Boto nyo lang. Okay lang, wala namang masama. Demokrasya tayo. Basta kami, team unity pa rin. Buo pa rin ang team unity. Baka nga mas lumakas pa eh. Pag talagang nag-declare si Inday Sara saka si ang running mate niya si Madam Amy, lakas talagang unity pa. Talagang unity na. Sa 2028, di ba? Tuloy-tuloy na yan. Nagsimula ng 2022 hanggang 2028 na yan. And beyond. Hindi na kayo makakabalik talaga sa pwesto. Kaya mga pesting dilawang kayo. Wala. Kahit anong paninira nyo, kahit anong strategy gawin nyo, kahit anong pag-aralan nyo formula para mapabagsak ang Inday Sara at Madam Amy, hindi nyo magagawa. Tapatan nyo, Isko Lenny, diba? Pwede naman Isko Lenny. Yan, magandang tandem nyo, Isko Lenny. May gago pa rin naniniwala sa inyo. Mga kabataan na naiuto nyo. Yun lang yan. Diba, matagal na tumuhugong yan, matagal ko na rinig yan. Baka tapat nga daw talaga Lenny, Lenny Isko. Yung Tabayros, tatakmong senador ata yan. Magkano siya ulit. Mag-re-election. Kung may boboto sa kanya. May bagong boboto sa kanya. Yan, igay sa baba. Mga aso. Tingnan, lumipat ako rito sa taas. Tayo makakaano ng live doon sa baba. Ang ingay. Maya-maya, motor. Naka-open pipe na motor. Yung sports car na maingay din. Puputok-putok yung tambucho nun. Paggabi, daan eh. Ano yun. Oo nga pala, baka ipasok na sa itbol sa bag sa E80 yung anak ni Francis M. Tantanan nyo naman, kawawa naman yung bata. Hindi naman kasalanan ng bata yun. May anak
anak pala si Francis M sa iba. Ngayon lang lumabas. Tapos na eh, tapos ng issue. Kawawa yung bata, di ba? Yung nating, ano eh, wala namang kasalanan yung bata. Welcome kung sakaling ano, kung sakaling pumasok talaga siya sa EAT, welcome na welcome talaga siya. Si Tito Joey ang ano niya, yung nako-convince sa kanya. Alam mo kasi, nung buhay si Kuya Kiko, saka si Tito Joey, close yan. Silang sanggang tikit yan eh, yun, yung sa Itbulaga. Nandiyan si Kuya Kiko dati sa Itbulaga, di ba? Silang dalawa ni ano pala talagang ano yun, Lodi Lodi. Ni Tito Joey De Leon. Yeah. Talaga nung nabalita talaga na nawala na si Kuya Kiko. Pinaka-speed devastated talaga na si ano eh. Si Tito Joey. Pwede hindi na nga siya mapa-interview, di ba? Talagang grabe iyak niya, grabe lungkot niya. Sangga lodi-lodi pala talaga sila ng ni Kuya Kiko nung buhay siya. Eh, okay lang. Yan na dyan yung ano, yung anak ni Francis M. Pasok niya dyan. Wala namang masama eh. Legacy, part si Francis M. Si Kuya Kiko, buhay si Kuya Kiko ngayon, malamang nandiyan pa rin yan. Hindi yan na number 1 loyal sa EAT talaga, di alis yan. Kung kasama pa natin si Kuya Kiko ngayon, nandiyan yan, di alis yan. Hindi alis sa EAT yan, nandiyan lang yan. Diba? Kagaya ni Tito Jim, di ba? O si Tito Jim, pasulpot-sulpot, kahit pasulpot-sulpot, yun na, talagang loyalty niya talaga nasa EAT, di ba? Inaalokan din pala sila nila halos-host, sila pala lahat. Grabe tong halos-host na to. Lahat ng host ngayon ng EAT, inulokan pala talaga lahat yan. Na mag-stay lang sila sa Itbulaga, wag silang aalis sa Itbulaga. Ang talaga namang pinaginitan ni halos-host, yung nga tatlo, PBJ, yung iba maintain. Buti na lang may loyalty tong Dapper Cats talaga. Hindi yung ganun. Hindi nila inisip yung pera, inisip nila yung sila nagbigay, paano sila nakapasok dyan sa showbiz, diba? Pinigay sila ng break ni Tito Joey, ni Bossing, ni Tito Seth. Kaya nandyan sila. Ibag na Rabi, Boss Ram. Ibag na Rabi, salamat po pagpasok sa akin live, diba? Ano ngayon, kung babalik na yung showtime nyo, diba? Ano pa kailan namin, masaya ba kami? Kung babalik yung showtime nyo, may pantapat kami dyan bukas. Yung bukas babalik na yata ang showtime, diba? O bukas abangan nyo, sino si Nanay Josie, diba? Si Ellen, Lola Belen, si Wally, diba? Lola si Wally, saka si Papa Ethan, si Wally rin. O, si Mami Josie, obvious si Jose yun. Panoorin nyo na lang bukas. Si Jose yun, si Kuya Jose yun. Mukha pa lang, ibubog pa lang ng mukha, alam mo na eh. Kaya na, si Kuya Jose to diba? Kaya hindi nyo kaya matipag ang Itbulaga. Magiging ano rito, magiging vlogger ako ng EAT rito. Diba? Gagaya na ako lang, kalabos Jake Magnus. Yan. Gagaya na ako dyan, kalabos Basta lahat ng mga defender ng EAT na vlogger, di ba? Yung mga gawin mo, pag sa old school, yun, maging defender ka ng alam ko, barkads ka rin naman eh. Parang may diversity ka lang ba? Hindi lang panay, sabi mo kasi naano ka na sa politika eh. Diba? Ay, subukan mo naman ng ganito, showbiz, diba? Haluan mo ng konting showbiz din. Diba? Sa tingin nyo ba mataas ang rating bukas ng showtime kung babalik nila? Tingin ko hindi. Tingin ko hindi. Kasi nakaano talaga sa utak ng tao,
kabruskuhan ni Vice Caballo, di ba? Diba? Ano-anuhin nyo ba naman, pagtulong-tulungan nyo ba naman si Madam Lala Soto? Trabaho po ni Madam Lala Soto yan, sensor. Saka hindi lang naman siya nagdi-decide dyan, maraming board of trustees dyan. Maraming board dyan na member. Bakit bukod tangi ano lang, si si Madam Lala Soto lang ang inaano nyo? Talagang to the max ang galit sa kanya. Diba? Yung mga viewers, syempre, mga viewers, nakarating kay Madam Lala Soto siguro. Yung araw-araw na napapanood nila sa Showtime na kalaswaan, kabastusan, kababuyan, diba? Kulang yun eh, dapat nga talaga, 1 buwan eh. 14 days lang nga kayong nasuspindi, dami nyo pang kiyaw-kiyaw. Buti nga, nakabalik pa kayo sa, kung ibang ano yan, head ng MTRCB, baka natanggal na kayo. Kung naalala niyo si Senator, si Secretary yan nun, si Sir Manling Morato, tanggal na kayo pag si Secretary Manling Morato ang ano ng MTRCB. Tayo na kayo, tanggal na talaga kayo. Walang Vice Caballo kung nandyan sayang din yun. Si Secretary Morato, sayang din yun. Tingin nyo ba kung MTRCB si Madam Miriam Defensor Santiago, papayag siya yan? Papayag siya may vice ganda? Baka talagang wala na yan. Yung Showtime na yan, talagang wala na. Dapat nga lifetime ban eh. Masaya pa kami pag ni-lifetime ban niya yung Showtime na yan. Babalik sa dati gawin yan. Gagawin nila yung ginawa nila, gagawin nila ulit yan. Kasi mababa masyado yung penalty niya, 2 linggo lang. Dapat 10 yan eh. Dapat nga 1 year yan. Para magtanda sila, di ba? Ulit-ulitin niya, whole cycle yan. Sige, ano yun, 2 linggo lang naman tayo mawawala. Sige. Back to ano, ginagawa natin dati. Back to ulit. Mag-ano ulit tayo ng kabastusan. Lika, iyon pera. Iyon. Mag-ano ulit tayong dalawa. Ganun lang naman yan eh. Kasi nga 2 linggo lang. Subukan yung 1 buwan yan na mawala. Yung Showtime na yan. Mas masaya mga tao. Yung pinalit nga, hindi sinuportahan eh. Iyabang din yung Lucky Manzano na yun. Maganon lang kasi yun. Kaya na-absuelto pero estapa. Estapador yan. Kasama dapat yan sa kaso ng estapa eh. Yung kasama niya yata nadiin pero siya hindi. Yung partner yata niya yung nadiin sa estapa case. Eh, dapat kasama siya dun. Nakalusot lang siya sa kaso niya. Yabang din eh. Yabang mo, 2 linggo lang naman yung show ninyo. Magyabang ka kung 1 taon kayo. 2 linggo lang eh. May mga tao talaga mayayabang, mga hampog. Bakit kaya gano'n? May kasalanan na sila, di pa nila aminin may kasalanan sila. Diba? Kung ako naman yung mga magulang, no? Yung mga magulang, yung mga bata na yun. Yung segment na yun, yung sa Showtime na yun, nag-anuhan si Ian Perez, si Caballo. Kung ako yung mga magulang nun, mag-ano rin kayo ng magreklamo rin kayo doon. Ginawa ng 2 yun. Harap ng mga anak nyo, puro kabastusan ang pinagagawa. Diba? Lapan ng cake. Diba? Gago eh. Pasalamat nga kayo, 2 linggo na. Mabait pa nga ito si Madam Lala eh. Kung iba to talagang titirahin talaga 1 taon. Kung ako talagang presidente, kung ako chairman ng MTRCB, 1 taon.
Isang taon, pwede nga, lifetime na yan. Yung hindi na makabalik yung showtime na yan. Wala naman madudulot na maganda sa ang kabataan, puro kabastusan, puro kabalbalan. Diba? May nadudulot bang maganda dyan, yung mga bata? Yung tanghaling tapat eh, may dalawang tarantadong naglalaplapan. Laplapan to the max pa talaga, kahit ng mga bata. Kulang na lang talaga. Naglatag kayo ng panig dyan. Foam, doon na kayo naglaplapan. Sex kayo sa harap ng mga bata. Mababawasan na yung audience nyo. Yun yung bagong segment ng Itbulaga, gagayahin nyo naman naman yan. Pati ito lamang kasi ito naman E80 na generic Bulaga, mahilig naman manggaya. Mahilig naman manggaya. Yung gimmick pa, ginaya rin nila. Obserbahan nyo. Sugod Bahay, di ba? Sugod Bahay, kanino bang original nun? Si Kuya Jose, saka si Kuya Wally. Di ba? Si Yorme ba original nun? Saka si Boboy. Diba? Kaya may isang beses nabastos talaga sila sa Pasig yata yun. Talagang nabastosan talaga yung mga tao sa kanila. Naangasan sila eh. Diba? Itbulaga pa rin pinapanood namin. Nakatikim sila eh. E80 pa rin kami. Tapos may nanalo yung sidecar driver yata. Yung side pedicab driver ayaw umarap sa kanila. Ayaw parang kasi pag narinig eh. Ayaw ko sa inyo eh. Ayaw ko sa inyo. Kalabosing ako eh. Umalun. Nagpahiya sila, di ba? May kasabihan kasi, iba talagang original. Iba talagang pag talagang nag-click sa masa, pag talagang ginagawa nyo kaya po bongbong, tira here, tira there, may nangyayari ba? Batikos here, batikos there, may nangyayari ba? Maangat lalo ang niya, pati sila ni Inday Sara, yung Team Unity, di ba? Kahit anong gawin nyo, maangat pa eh. Hindi nakikita ng Filipino people na nagtatrabaho yung dalawa. Nagtatrabaho na nga si Madam Sana, tinanggalan niyo pa ng pondo para sana sa ROTC yun, di ba? Mandatory ROTC, kailangan talaga natin yun. Mandatory ROTC, kailangan talaga natin yan para may reserve force tayo. So, kung sa panahon ng gera, mayroon tayong kalaban, nilusog tayo, willing tayong mag-service sa Pilipinas, di ba? As a reservist. So, diba? Kaya ito na yung Israel, ang Israel, bakit? Yan ang sekreto ng Israel, bakit hindi malupig-lupig? Bukod sa regular army, meron silang reserve. Yan nga, yung mga nag-ROTC, military training. 350,000 ang reserve ng Israel. Kaya nawiwindang ko ngayon Hamas, Hezbollah. Ano ba itong pinasok nila, di ba? Kalila, ganun-ganun lang. Anak ng puta. 350,000 ng reserve force mo. Kahit matanda. Kahit matanda sa Israel, nagbo-volunteer eh. Di ba? Lalo ngayon, galit talaga si Prime Minister Netanyahu. Kahit civilian, kahit matanda, kahit civilian ka, Israeli ka, pwede ka mag-armas ka na, armasan mo na sarili mo, pandepensa mo naman yan sa mga terorista na yan, diba? Kaya huwag kayo magugulat sa Israel ngayon, kahit babae, matanda, may hawak na usi,
May hawak na submachine gun. May go signal na sila ni Prime Minister eh. Netanyahu eh. Ngayon, nararamdaman ng Hamas at Hezbollah yung mga Palestinian, yung bagsik ng Israel. Diba? Kala kasi nila, kaya nila eh. Ilang taon, ilang dekada na ba yung pinilit nyo? Nagkaroon na nga ng war eh. 3-day war, di ba? Yung Egypt. Yung sinimulan ng Egypt ni Saddam. Di ba? Eventually, sumurrender si Saddam. Nakipag-peace sa Israel, yun lang, pinatay siya. Pinatay din siya ng mga kapwa niya Egyptian na ayaw ng kapayapaan. Ayaw ng kapayapaan sa Israel. Pinatay yun eh. Presidente nila si Saddam, pinatay yun. Mismo Egyptian din yung pumatay sa kanya. Yung hindi naniniwala sa peace. Ayaw din lang makipag-peace talk sa Israel. Pasok-pasok lang po sa akin live. Kita nyo naman yun, mga nagde-develop pa nga sila ng baril, di ba? Yung Israel, yung AK-47 ng Israel, ganda kaya. Yan, naghirapan din ng China. Nahihirapan ng China ngayon kasi naghahanap din sila ng kakampi. Yung pinaka-lodi nila na Russia, may gulo rin. May gulo rin ngayon sa Ukraine, di ba? Hindi rin makakommit ng Russia sa kanila. Natutulungan sila. Sila mismo may gulo sila eh. Ukraine, eh, di ba? Kaya ano mong problema ngayon ng US? Ang China. Kakampi malamang ng China is North Korea. Kakampi sila si Hamas. Kinakampihan nilang Hamas. Diba? Magaling kasi talaga kayo sa military defense. Sa military, ano, yung ginawa nila nung after the war, di ba? After nung World War I, after nung World War II, yung mga German nga, yung mga German ni Hitler, nagsitago. Sa South America, nagsipuntahan sa South America. Doon nagsitira. Ginawa ngayon ng Israel, nagpadala sila ng mga Mossad. Secret police yan eh, mga Mossad. Isa nila yung mga general ni Hitler. Pinatay lahat eh. Hindi naman pinatay lahat. Hinuli nila. Dinala sa United Nations. Yung iba lang, gumabang kasi napakay talaga. Mga milyonaryo na sila sa South America. Nagpalit na sila ng identity. Mga pilito, pinalitan na nila. Pero actually sila talaga yun. Yung mga general sa concentration camp, yung mga general na ang under sila sa mga concentration camp ng German. Yun eh. After the war, nagtakbuhan sila eh. Nagsilayasan sa Germany. Nagpuntahan kung saan, nagtago. South America nga, ang dami nahuli dyan. Sa Argentina, saka dyan sa Argentina yata, saka dyan sa kalimutan, Costa Rica yata yun. Saka yung Munich Olympics, di ba? Tarantado itong mga Arabo na to. Talagang hanggang sa Olympics, hanggang sa sports event, nagpadala talaga ng terorista. Pinatay yung mga atleta ng Israel. Pinatay nila yung mga atleta ng Israel. Kaya nga Munich yan eh. Munich, Germany kasi Olympics. Sa galit na naman ni Prime Minister Goldmeier, yung babae. Goldmeier yun, Prime Minister Goldmeier.
Nagpadala na naman siya ng Mossad doon sa Munich, Germany. Inubos din na inubos na naman lahat yung mga terorista na yan. Ubos lahat sila. Kaya ako rin sa mga Palestinian, yung mga Hamas sa Hezbollah, tumigil na kayo. Makiisa naman kayo sa Israel kasi ayaw din naman ng Israel ng gulo talaga eh. Peaceful, peace loving ang mga Israeli, ayaw nila ng gulo. Napakaganda din sa Holy Land, wala lang talaga mga bomba-bomba diyan. Maganda talaga diyan. Land of Jesus kaya tinatawag nga Land of God, di ba? Land of Jesus. Meron something diyan sa mga tao na sa Israel. Bakit? Hanggang ngayon nakatayo pa yan. Gaano ba kalaki Israel? Ang liit lang naman ng Israel. Bakit di malupig-lupig ng mga Arab nations yan? Hanggang ngayon nakatayo. Meron kasi talagang something dyan. Chosen people pa rin sila. Chosen. Hindi sila nakakalimutan ni God. Hindi sila nalilimutan ni God. Kasi nagkatawang tao talaga si Jesus Christ. Talagang pinili niya talaga yung lahi na yun. Hudyo. Jew talaga si Jesus Christ. Yung nagkatawang tao siya. Nagkatawang lupa siya. Nagkatawang tao siya. Pinanganak siya sa Jew. Nazareth siya pinanganak. Lumaki lang siya sa Bethlehem pero actual place, Nazareth. Palakad-lakad lang siya dyan ng ministry niya. Tuturo siya ng yan, sa Jerusalem, di ba nilalakad niya lang lahat yan. Buong Israel nilalakad lang nila ng mga apostoles niya, di ba? Kaya may something talaga dyan sa mga Israel. Chosen people talaga yan. Parang tayo rin, di ba? Hindi naman tayo pinapabayaan ng Diyos eh. Binigyan niya tayo ng presidente, yung Apo Bongbong, out of nowhere, di ba? Inday Sara, ang vice president. Di ba? Masaya na nga sila Leni Robredo, sila Isko, sila Manny Pacquiao, halal lang. Panalo na sila. Makahawakan na nila tong Pilipinas. Out of nowhere may tumakbong BBM. Talagang sinalba niya talaga tong Pilipinas pang sa kakahiyan. Imagine niyo Pilipinas under kay Leni Robredo. Ano kayang takbo ng gobyerno natin? Manny Pacquiao, Isko Moreno. Baka lahat ng diyan binenta ni Isko. Boy benta rin yun eh. No wonder idol niya si Ramos. Boy benta silang parehas. Pati sa Olympics lumalaban tayo. Yan ang presidente talaga kasi natin talaga. Nakasupport talaga sa mga atleta. Busog ang mga atleta natin. Kaya ganado sila. So sobra sa incentives. Diba? Busogin mo yung atleta mo, yun naman talaga saka yung quarters. Living quarters naman nila, dapat naman talaga maayos naman. May time kasi talaga nung nakakaawa yung mga atleta natin. Tumutuhog na lang ng fishbowl. Wala na makain eh. Tipid na eh. Binapati budget ng atleta, binubulsa. Tumutuhog na lang ng fishbowl yung mga atleta natin doon. Diyan sa labas ng Rizal Memorial, Ninoy Aquino Stadium, nakikita may mga atleta natin, tumutuhog na lang ng fishbowl. Nagtsatsaga na lang sila kasi walang budget eh. Yung mga living quarters sila, bulok. Dati ng allowance sila, delayed. Diba? Ngayon, busog na busog. Kaya ang dami, naghakot tayo ng medal. Ang dami natin nakuha medal. Kaya ganado rin si Apo BBM bigay ng incentive. Grabe.
Pasok-pasok na po sa akin live. Mahaba-haba pa rin ang oras natin mag-live. Ngayong gabi. (10:24) na po ngayong gabi. (10:25) na po ng gabi. Time check. Philippine time check 25. 10:25 na po ng gabi. 10:25 na. Saka hanggang 11 o'clock lang tayo mag-live ngayon. (10:26) na. Anong gamit ito? Anong gamit yung lalakad yung stabilizer. Yun pala yun. Parang ano, magagamit pala talaga pa. Pahaba. Yun pala. Maganda mag-helmet ito pag ano, pag nagpa-vlog. Stabilizer ba tawag? Stabilizer. Tusok dahil. Yung pinaplano nyo kanila Kapsat Daddy D, kay nila Tatay, Boss Tatay TV,
mag-overnight sa mga sementeryo, di pwede. May ano pala talaga rin, mga sementeryo talaga rito pala sa Maynila, may oras, hanggang alas 7 lang ng gabi. Yan sa North, hanggang alas 7 lang sila ng gabi. Malamang, bawal mag-overnight sa loob. Bawal. Sayang nga. Mga alam ko talaga yan, mga ganyan. Sa probinsya talaga. Mag-overnight ka o talagang malakas ang loob mo. Overnight ka sa... Pero hindi na nakakatakot eh. Siyempre, mag-overnight ka sa mga sementeryo. Pag-undas, di ba? Pista ng patay. Mga iba rin, nag-overnight din. Tapos may kasama ka pa rin. May kasama ka sa sementeryong nag-overnight kayo. Gawin mong regular na ano yan, na araw na walang okasyon. Hindi undas, hindi ano. Basta hindi undas. Ordinary day lang, ordinary day. Walang katao-tao sa sementeryo. Doon mo gawin yun. Diba? Talagang matapang kayo. Gawin talaga. Grabe yung isa, yung Beans Ghost. Yung Beans Ghost, actual talaga may nakita siya. Paliko siya, masukal. Parang nasa forest sila eh. Parang may bahay na luma. May puno. Walang yan, pagliko niya doon sa puno, may nakita siya nakabigti. Bulto yun. Naka all white, tapos nakabigti na babae. Nakasabit. Takot na takot nga siya eh. Beams TV. Tingnan niyo yun, nanayin niyo. I-subscribe niyo rin Beams TV. Beams Ghost TV. Kitang kita yung white lady. Talagang naka ano talaga sa puno. Tapos pagbalik niya, kinakausap niya pa eh. Matapang siya eh. Buhay ka pa ba? Buhay ka pa ba? Parang nanggaganon yung ano eh, yung babae. Tapos nakasandali na, pagbalik niya, nawala na. Multo talaga yun. Siguro, nagbigti or something, may nangyari. Hindi niya rin na... Parang yung white lady niya sa Lawakan. Lady of Lawakan, white lady. Nagbigti rin niya pine tree yun. Kasi actually, nangyari doon, nag-gang rape siya. Nag-gang rape yun, yung babae na yun. Yung nagpaparamdam sa Lawakan Road. Nakita na lang yung bangkay niya, yung body niya, nakasabit sa pine tree. Nagbigti talaga siya. Suicide. Hindi niya matanggap yung nangyari sa kanya eh. Nasira na yung buhay niya. Ginang rape eh. Ginang rape yata ng mga Hapon or something. Panahon din ng gera yun eh. Ginang rape ng mga Hapon. Pero totoo yun, yung babae niya talaga nakikisakay. Nakikisakay talaga, ilang jeepney driver ng ilang FX driver ng ano. Ako, 'di ba, dati rin akong nag-FX, nagta-taxi. Pagdating ng gabi, hindi na ako nagagawi doon. Ayoko na. Yan, mga ano ko doon, pinaka-last ng hatid ko doon na oras, alas 9. Gabi, pwede pa. Paglagpas noon, mga 11 and 12, alanganin. Nag-iisa ka na lang noon. Siyempre, pagbalik, naihatid mo yung pasahero mo eh. Lalo paglawakan yung pasahero mo, magpapakapit sa Lawakan yun. Hindi mo maiwasan, dadaanan mo talaga yung area ng White Lady of Lawakan. Doon siya sumasakay. Pumapara talaga siya. Pumapara. Lang magugulat ka na lang, andun na sa ano mo eh. Nakasakay na dun sa sakyan mo eh. Yun naman sa Hyatt naman. Yung lugar naman ng Hyatt Hotel dati, sa Canivada Hotel. Magkatabi kasi yun eh. Dami namatay doon nung Lindol, di ba, noong 1990. Ang ganda pa naman ng view doon sa lugar na yun. Paggabi daw, may intersection doon. Yung kabila nun, Hyatt Hotel eh. Konting ano lang, Nevada Hotel. May tumatawid, mga kumpul ng tao. Pero yung mga suot nila, mga 1990s. Mga 1990s yung suot nila, yun eh. Sila na yun. Nung
hayat. Rush hour talaga eh. Nangyari yung lindol sa Baguio na 1990. Sandaling minuto lang yun pero ang dami namatay. Kaagad. Yung whole Hyatt Hotel bagsak. Nevada Hotel bagsak. Dami kayo namatay doon. Kasi unexpected talaga yun. Tumama sa Baguio 7 point ano siguro yun. 7.6. Pero ang pinaka-epicenter nun sa Nueva Ecija, Gabaldon. 8. 8 yung epicenter sa Gabaldon, Nueva Ecija. Nakita mo talaga yung mga ganun. Na taon may nagbibigyan ng cameraman. Nakuha na niya talaga eh. University na sikat sa Cabanatuan, di ba bumigay? Pantami namatay mga estudyante. Central Colleges of the Philippines, dami namatay. One of the worst, ano rin yun, tragedies. One of the worst tragedies din nangyari sa Pilipinas yun. Buti nga, tanghapon pa eh. Kung gabi nangyari yun, madaling araw, no? Mas maraming na perwisyo. Pasok lang po sa akin live, oh. 10:36 na po. Kaya kung gusto nyo talagang ganyan, hanggang mga content nyo is ghost hunting, yung mga ganyan. Matibay talaga dapat ang loob mo. Matapang ka talaga. Malagalan mo yung mga ganyan. Kasi, ano mo yan? Dapat may alam ko may mga orasyon pa yan eh. May mga orasyon pa yan. Baka may mga pangontre yan sa ano. May pangontre yan sa mga maligno, mga aswang. Yeah. Lunes na naman, eleksyon.
Kaya ganyan itong election dito sa Pilipinas, no? Nakakawalang gana rin. Barangay captain lang, chairman, pinagagawan, patayan. Patayan, bilihan ng boto, guns, ghouls, and gold. Diba? Kaya nakakawalang gana. Maganda, wag ka lang bumoto. Ganyan, para barangay. Kaya mga senador, makakapili ka pa. Presidente, mga okay lang. Pero mga para barangay, wala yun. Yan ang walang korupsyon eh. Pinakamababang level. Andiyan ang korupsyon. SK, dapat i-abolish na nga yung SK na yun. Hindi naman nakakaano. Wala naman nire-represent yung SK na yun. Puro pera-pera din. Iba noon, yung SK din, yung SK noon, yung mga panahon nila Madam Amy. Okay yun. Sila founder niyan eh, mga sangguniang kabataan, di ba? No, pero yung mga SK ngayon na chairman, ako, mga bully-bully na rin. Kala mo rin sino silang mga acting mayor na. Pili nila mayor na eh. SK chairman ba lang sila. Iba ng attitude ng mga kabataan ngayon, di ba? Dapat i-abolish na yung SK niya. Papataya kayo para sa posisyon na yan. Kagawad, di ba? Mga kagawad na yan. Nagpapataya kayo para lang sa kagawad na posisyon na yan. Waste of time eh. Makikinig ka sa mga salita ng mga yan. Ganun din. Wala namang ano yung mga ano. Yun lang yung pinopromote ni Kuya Edwin sa ni Madam Ami Sitcon, mukhang okay sila. Si Ma'am ano, para tabang na, tamundong. Saka si yung kay Kuya Edwin, si Doc Pilapil, kapatid ni Pia Pilapil. Pilapil. Doktor yun na talagang nag-ano siya talaga libre. Tumatakbo yata dyan sa may parting Novaliches. Iilan lang yung ganun. Iilan lang yung mga ganun na tumatakbong chairman. Karamihan kapit din sa posisyon. Sa Abra, daming umatras. Takutan eh. Tatakbo sana pero umatras sila. Kasi takutan nga. Sa Abra. Alam niyo naman ang Abra. Killing pills din yan. Pagdating ng eleksyon dyan sa Abra, killing pills din dyan eh. Time immoral na yung Abra na yun. Talagang notorious din. Mga makakamag-anak ay nagpapatayan sila dyan eh. Kati. Ay, Bunso Irish. Hindi, nakapasok ka, Bulsoy. Nakahabol pa. Nakahabol pa, Bulsoy ha. Okay lang. Salamat, Bulsoy. Salamat, nakapasok. Laan naman. Yan ang pagkakwentuhan natin ngayon. Barangay elections sa Lunes. Bobotos ka ba, Bulsoy? Bobotos ka? Botos ka sa Lunes? Bobotos ka? Basta, boto mo lang talaga sinong tama. Piliin mo sinong maano na chairman dyan sa inyo, kagawan. Kuya Makmak mo kasi hindi bumuboto sa ganyan eh. Hindi ako nakikipagulo sa mga para-barangay. May senador lang ako, Pilipino. Senador, mayor, yun lang ako boto. Presidente. Kagawad, di ako bumuboto dyan. Tingin naman, dami nang napatay, dami ng casualty. Kagawad lang, chairman lang ipinagagawan eh, nagpapatayan pa.
chairman, kagawad, di ba? Nagpapatayan sila. Nag-aagawan sa posisyon. Mhm. Tumatawag ka, Bonsai. Mhm. Ay, Bonsai, nabis kita. Buti nakapasok ka ulit. Salamat, Bonsai, nakapasok ka ulit. Ibag na bigat po, Ma'am Maylin. Ibag na bigat po dyan sa may San Antonio, Texas. Gusto po. Gusto po dyan sa may San Antonio, Texas. Dito po, mag-e-eleksyon na naman sa Lunes. Mag-e-eleksyon na naman sa Lunes. Magulo na naman. Yan, nababa po ng leak si Ma'am Maylin. Support lang po natin yung channel ni Ma'am Maylin, ha. Support lang. Support tayo kay Ma'am Maylin sa channel niya. Nagbaba po siya ng link. Imbag na bigat po dyan, Ma'am Maylin. Imbag na bigat. Magulo pong eleksyon dito, madam. Ano pa lang eh. Pag ano pa lang eh, barangay captain pa lang talagang grabe, chairman. Sobrang eleksyon dito sa Pilipinas. Unlike dyan sa Amerika. Unlike dyan sa Amerika, panalo. After one day, may nanalo na. Okay na, move on na. Kinabukasan, ano na, di ba? Kinabukasan ni ano na, normal na. Pero yung ginagawa nila ngayon kay President Trump, mali. Obvious po talagang hinahanapan talaga ng ano eh. Alam kasi nila gustong bumalik in power ni President Trump, tatakbo ulit eh. Okay lang po, Ma'am Maylin. Kasi medyo tagilid talaga si Biden ngayon. Yung mga ginagawa ni Biden ngayon, ng mga ano niya, yung mga strategy ni Biden ngayon, mukhang tagilid eh. Immigration issues, bagsak na siya eh. Immigration, tanggap kayo ng tanggap ng mga refugee dyan eh. Yung sa New York, grabe. Yung sa New York, grabe eh. Tinatanggihan na sila, talagang nagwawala na yung mga residents dyan eh. Talagang hirap na ang Amerika, tanggap pa kayong tanggap ng mga refugee, di ba? Hindi naman masamang ano eh, pero huwag naman masyadong ano, pati yung wall. Yung wall, dapat magawa na yung wall na yan. Maraming illegal dyan sa Amerika, mga Meksikano. Saka po itong mga Palestino, yan ang mga dapat ko ako presidente ng Amerika, mga Arab. Yung mga Arab pumapunta dyan sa Amerika, pahirapan ko sila. Diba? Death to America nga, yun nga sigaw nila, death to America, death to Israel. Ang dami naman nila dyan sa Amerika, nagsisiksikan sila dyan. Diba? Ma'am Maylin, hindi niya napapansin, daming Jordanian, Syrian, Iran, lalong Iran. Lalo naman pong Iran, galit na galit sa Amerika. Gustong mawala ng Amerika sa mapa ng mundo. Pati ang Israel, gusto nilang mawala na. Dapat ang Amerika, mag-ano rin, pati sa China. Higpitan nila ang China sa mga terrorist countries na pumapasok dyan. Pag Syrian, Iranian, Lebanese, Jordanian, Libyan, yung mga lugar na yan, Lebanon, di ba? Galit na galit sa Amerika, galit na galit sila sa Amerika. Andiyan naman sila napupunta, pero may interior motive, ba't sila napupunta dyan? Naalala niyo po yung 911, di ba? Sino ba mga suspect doon? Pinag-hijack yung mga airplane, mga Arabong terorista, di ba? Pero parurin yung yung heroic din ng mga pasahero ng United Airlines. Yung United Airlines talaga, yun ang doon. Talagang naka-target pala, Pentagon. Lumaban yung mga pasahero. Lumaban yung mga pasahero na sa dalawang terorista, hijacker. Yari sa ng Pentagon pala talaga. Talagang nagkataon.
Sa Pennsylvania pa nag-crash yun, yung airplane na yun eh. Pero talagang, ano talaga nun, ang talagang crash, ano talaga nun, ng terorista, Pentagon. Lumaban lang po itong mga pasahero. Patay din sila lahat. Hero po lahat yun. Yung Boston Marathon, sino ba may gawa nun? Arabo na naman ang may gawa nun. Yung Boston Marathon, yung marathon sa Boston, pasabog, di ba? Dami na naman namatay doon. Dami na sugatan. Arabo na naman yung may gawa nun. Okay lang, Bulsoy, okay lang. Okay lang, alam ko naman eh. Yan, after ng live ko, may ano si Kapsat Daddy D. Yan, Ma'am Mylene, support niyo rin po si Kapsat Daddy D. May ano siya, may premiere. So, kung kilala niyo po si Kapsat Daddy D, supportahan niyo rin po. Meron po siyang ano sa ano eh. Yan, may premiere si Kapsat Bunsoy Iris, si Kuya Daddy D mo. Lipin mo na lang mamaya. Gandang gabi, Sir Kabsat Mac. Grandpa watching at home. Happy lang to all. Salamat sa balitaan at kwentuhan sa gabi. Yan. Ibag narabi rin po, Kuya Carlito. Salamat din po pagpasok sa akin live. Yan, Kuya Carlitos. Kuya Carlitos daw po, sabi ni Ma'am Mylene. Hi to Miss Iris Ledesma. Gandang gabi sa iyo, friend. Salamat sa pagtulong kay Hot Flowers for you, friend. Busy daw po. May ginagawa po si Bonsai. Yes. Busy lang daw. Busy muna ako, kuya. Okay lang yan, Bonsai. Okay. Dito lang naman tayo. Extend po tayong 11:30. May mga pumasok po eh. Extend lang natin hanggang 11:30 itong live. May mga pumasok. Hi to Ma'am Mylene. Good PM sa iyo, friend. Salamat sa pagtulong kay Coach Flowers for you. Good AM po sa kanila. Good AM. San Antonio, Texas po yan. Ay po, Ma'am Mylene. Kaway-kaway lang po. Mainit pa rin po dyan, Ma'am Mylene, no? Sa inyo. Sa Texas, San Antonio.
Okay lang kuya. Kulang, okay lang kuya. Salamat sa suporta po. Yan. Ma'am Maylene, comment lang. Comment na lang ako dito. Inabot ng live na luto mo. Ah, plan, ano? Plan ata. Good evening, Kabsat Mac. Mega love shoutout. Oh, Bagdarabi po, Mami Mary. Salamat din po pagpasok sa akin live, Mami Mary. Salamat po, Mami Mary. Live lang po tayo ngayong gabi. Sakto, yung gano'n pong 11:30 itong live natin. Buti nga po na ano kaya. Maabot si Mami Mary. Maraming humabol po kasi. Hi to Ma'am Mary Ostaliano. Gandang gabi sa iyo, friend. Salamat sa pagtulong kayo. Flowers for you. Happy lang. Sa pagtulong kayo. Flowers for you, friend. Nakakaabot pa kami sa to. Opo, Mami Mary. 11:30 nga po. Dapat 11 ko yan. Kanina po mga quarter to ano. May mga pumasok na po. Mabul po si Bulsoy. Mabul si Kuya Carlito. Mabul po si Ma'am Maylin. Mabul po kayo. Okay lang po yan. Yan lang natin 11:30 itong live na to. Yan, may pagkatapos ko po dito, Mami Mary, meron pong premiere si ano, si Kabsat Daddy D. Sa ano daw po siya, Port Santiago. Yung mga dungeon po. Actually, nababa ko rin po yun eh. Na ano ko rin po yun. Supportan din po natin channel ni Kabsat Daddy D. Talagang solid din yun. Solid din Team Unity yan. Lahat ng mga vlogger na Team Unity, supportan natin. Yan, sub natin yung mga galit-galit yan. Kaya nyo silang magalit, di ba? Hello, Sir Carlito Sarinas. Thank you sa pa-flowers. God bless you and your family. Ma'am Mary, uwi ka ba sa province nyo sa All Souls Day? Malayo po eh, no? Mami Mary, uwi ka pa daw po. Uwi ka pa daw po sa Leyte. Samar yata si Mami. Opo, layo. Pamasahe po, no? Kala po ba pamasahe? Kasi nagtanong po ako, no? Pumunta sa PITX, curious lang po ako. Gusto ko po kasi talagang pang may budget. Land travel ako hanggang Davao. Tapos Davao hanggang Zamboanga na. Punta naman ako ng Zamboanga din. Puro land travel. 4,000. 4,000 daw pong one way. Manila, Davao. 4,000 plus. Aircon na po. 3,000 plus pag ano, pag ordinary. Pag hindi aircon, 3,000 plus. 4,000 plus pag ano, pag aircon. Hindi ako nakapanood sa live niya kanina, Kabsat. Namili ako ng para sa tindahan. Ngayon po may premiere siya mamaya. Nag-premiere po eh. May premiere po siya sa may yun sa dungeon po din sa ano. Pumunta po din sa Port Santiago eh. Yung dungeon, yung mga POW.
Premiere lang po yata, premiere. Di naman po yata live eh. Parang ano lang. Short video lang po siguro, short video. Short videos lang. Sinabi niya po kasi talaga eh, mag-ano siya dun sa may Fort Santiago eh. Kahit short video lang. Makita niya lang yung dungeon dun sa baba. Pasamar sa 2K na yata ngayon. Mahal din po, no? 4K pag Davao po eh. 4K, tinanong ko na po eh. 4K, one way pa lang yun. Bali 8K, balikan. Swerte mo kung may kakilala ka sa Davao. Tutuluyan mo pa, pagkain mo pa. Diba? Ang gumawa nun yung Gretchen Ho, yung dating volleyball player, announcer na ngayon ng TV5, ginawa niya eh. Ginawa niya eh. Sumakay ng Piltrangco, yung sa PITX. Hanggang Davao na yun. 4,000 rin eh. Dapat talaga maghanap ka ng ano doon sa Davao. Sa Cebu lang problema. Sakali, naisipan ko mag-Cebu, ila pamasahe lang. Pamasahe lang problema ko, pero pagdating sa ano, si Kabsat Infinite. Tiga Cebu yun eh. Ano ko talaga si Kabsat Infinite sa Cebu. Yun tayo. Hindi ko lang po alam ng Manila, Zamboanga kung magkano. O Zamboanga, Maynila. May gumawa din eh. Yung vlogger na isa, nagbaylan siya magmula Zamboanga hanggang Maynila. 4 na araw daw po eh. 4 na araw. Kaya ba ng 4 na araw yun? Bilib ka po yung pag umuwi pinsan ako sa Isabela. Galing ako rito sa Maynila. May nakakasabay ako galing pang Iloilo. Ilang araw na po yung biyahe? 3 araw na, sabi niya. Tapos, babiyahe pa po ngayon pa Isabela. Babiyahe pa ng Isabela, pa Isabela pa siya na another 10 hours. Ilang beses na po ako nakasabay ng ganun galing Bisaya. Nakakapangasawa po sila sa taga amin sa norte. Minsan na babae, nag-iisa pa, may anak. Galing daw ng Iloilo. Pupunta ng Isabela, Kawayan. Nakapangasawa, taga Kawayan, Isabela. Pero taga Iloilo siya. Bumiyahe, talagang galing Iloilo, literal. Layo ng biyahe nun ha. Mga sanay na po sa biyahe siguro mga yun. Hindi na po sir malayo po kasi dito na lang po ang business ko po ay dito na sa Cavite. Nilipat po namin dito galing Pateros. Dati po kasi Tito Jimmy Saints pala kayo. Si Tito Jimmy Saints, di ba? Pero siya. Uso pong balot yan. Sarap pong balot yan sa Pateros. Sa kay Itik. Fried Itik. Fried Itik po. Sarap ng fried Itik yan sa Pateros. Minsan lang po ako nakapunta dyan. Actually. Isang beses lang. Pateros. Dikit po ng Tagig yan, di ba? Katabi ng Tagig. Diyan pa si Ma'am Maylin. Kaway-kaway lang po Ma'am Maylin. Mag-ano na po yata dyan eh. Anong oras na po ba? Magpapangal daw na yata dyan, no? Mag-11 na po ng ano dyan sa inyo, no? Teka. Magte-10. 10 o'clock po ng umaga, no? 10 o'clock. 10 o'clock ng umaga ngayon dyan sa San Antonio, Texas. Kabsat Friday Itik at balot. Masarap. Sa Pateros po, talaga. Kaya nga sa Itbulaga nun, inaawitan nila si Tito Jim eh. Si Tito Jimmy Saints, di ba tiga Pateros? Inaawitan lagi ni Bossing. Magdala ka naman dito, itik saka balot. Galing Pateros. Pinopromote ni Tito Jim eh.
Laking mama rin po si Tito Jimmy. Laking mama. Fried itik at balot sa Pateros. Na-try niyo na po ba yung fried balot? Masarap daw eh. Piniprito pala yun, yung balot. Ay, balot sa puti, yung may kulay orange, no? Nakatikip po ako one time yata. Balot sa Penoy po kasing kinakain ko. Pag kumakain po ako ng yung balot Penoy, hindi po balot. Na, sip na ako. Marami lang kasi ako ginawa. Kaya ito, ginabi na naman. Okay lang po, Mami Mary. Good night po. Salamat po, Mami Mary. Ingat sa God bless po, Mami Mary lagi. Salamat po. Bukas po ulit. Pasok lang po ako kayo sa live ko. Opo, bukas po. Pasok po ulit kayo sa live ko. Magla-live po tayo bukas. Bukas po siguro hapon. Live po tayo bukas ang hapon. Makalabas naman. Makapunta naman kung saan. Ma'am Maylin, nagluluto ka na ba? Maraming alam na luto ka pala, pati dessert. alas 10 na rin po nung umaga doon, baka nagluluto na. Mag-11 na rin ng tanghali ron. Kala Ma'am Mary. Ay, kala Ma'am Maylin. Ayan. Bye Ma'am Maylin. Ma'am Mary. Bye-bye po, Mami Mary. Ingat po kayo. Good night. Salamat po, Mami Mary. Salamat po. Ingat po kayo lagi dyan sa Cavite po. Bye-bye sa lahat. Good night sa lahat. Sir Carlito. Good night po. Good night po, Mami Mary. Salamat po. Salamat po. Po, Mami Mary. Opo, kuya, kahit ano lang. Southern food. Yung mga ano po, Ma'am Maylin, yung mga ribs. Southern cooking, yun ang masarap dyan. Sa Tepandan dyan, Texas. Basta banda dyan sa South. Southern cooking, yung mga ribs na barbecue. Yung mga barbecue ribs po, no? Grabe. Mga Southern cooking. Yung mga... kuya ko po dati nasa Florida eh. Ilang beses din po nakapunta sa Florida eh. Nagluluto din, nagbabarbecue siya ng mga sarap, spare ribs. Tapos bahala ka na anong side dish mo, coleslaw, mais. Yan, yung inihaw po na karne ribs. Nag-iihaw rin po siya ng mais. Ang sarap eh. Corn cob, parang ganun. By Mary. Diba yung mais po, iniihaw daw. Iniihaw din nila. Parang corn cob. Corn cob ang tawag nila doon. Corn cob. Iniihaw din eh. Tapos aside from the iniihaw na spare ribs, ang sarap. Inihaw na ribs, saka side dish mo, mais.
Dalawang likes na po para 10. Dalawang likes na po para 10 likes na po tayo. Dagdag na lang po ng dalawa. Baka pwede naman dalawang likes na lang. Saka pabutin man lang natin ng 10. Okay na yan, 10 likes. Pasok-pasok pa po sa akin live, oh. May oras pa tayo. Ano pa lang eh. Mayroon pa tayong ilang minuto pa ba? 11:10, 20 minutes pa. 20 minutes pa, may 20 minutes pa tayo para tayo mag-live. Host, kina Ma'am Maylin, uso din siguro yun. Halloween na. Ang mga bata nagbabagay. Yung trick or treat. Oh. Oh, sa Amerika talagang inaano yan. Sa Amerika talagang inaano yun. Trick or treat yan, yung mga bata naka-costume, tapos may dala-dalang trick or treat. Oh, nagbabahay-bahay rin sila. Kami din sa Florida nun, yung mga pamangkin ko. Ginawa rin nila yan eh. Sa Florida nun, ginawa ng mga pamangkin ko yan. Babahay-bahay rin sila. Naka-costume ng white lady, yung pamangkin ko babae, naka-white lady. Costume niya, yung pamangkin ko naman lalaki, Dracula naman. Uso sa Amerika po eh. Pero pinaka-sinaselebrate kasi talaga nila sa Amerika, 4th of July. Dalawa lang yan eh, 4th of July saka Thanksgiving. Mas sinaselebrate pa nila ang Thanksgiving kaysa sa Pasko. Yan, yung mga nandiyan sa Amerika. Mas sinaselebrate, may tradition ng mga Amerikano. Siyempre tayo mga may Pilipino na tayo eh. Celebrate natin ng Pasko. Yung mga tradition nandiyan, yung mga Amerikano, yung mga puti, Thanksgiving talagang inaano nila. Thanksgiving sa kay 4th of July. Independence, 4th of July. Yan, yung dalawang yan ang talagang pinakaano nila din sa Amerika. Di nga pinapansin ng kami yung Pasko dyan. Pasko dyan, may pasok na eh. Tataka, Pasko, pero may pasok to mga to. Pumapasok sila. Regular na araw, Pasko sa kanila. Oo kuya, usong-uso. Mga doorbell, mag-doorbell sila, sasabing ko, go away. Dito wala na nun, alam ko na nanganguluwa, tawag yata sa atin. Trick or treat? Sa Amerika po kasi trick or treat tawag yan. Katok sa bahay mo, tapos may mga dala-dala silang ano. Eh, bahala ka na, anong bigyan mo? Pera, candy. Morong candies eh. Morong candy, alam mo naman hilig ng mga bata, candy. Sa mga probinsya na lang, kuya. Dito sa Maynila, mukhang wala na eh. Wala na yung tradisyon. Gumagaya na rin. Gumagaya din sila sa Pinas ng ganyan. Yung mga nasa mga ano, Mamaylin, yung mga nasa exclusive na subdivision. Yun, mga nasa malalaking subdivision, Ayala Alabang, Pilimpes Alabang, gagawin nila. Ginagawa ng mga bata. Pero mga tondo na lang. Yun, sa mga subdivision na may yaman, ginagawa nila. Ayala Alabang, Alabang Hills, diba? Mga subdivision ng mga richie, ginagawa yan. Mga ordinaryong wala. Tinutulog na lang ng mga taga-tondo yan. Yan yung mga mayayaman, Ford's Park, yan, ginagawa nila yan.
Saka mga mayayaman community na mo, mga mamay din. Sa mga depressed areas, hindi. Mga depressed areas, hindi. Tinutulog na lang nila yan. Opo, mamaylin sa mga ano lang, mga Forbes Park, Alabang Hills, Ayala Hills, yun. Yung gagawin nila doon. Mga mayayaman, sila-sila lang. Pag pagmasa, tinutulog na lang yan. Dinadagdag na sa ipon yan para so kare gusto mag-tour ng ako rin ma'am, wala akong hilig sa mas gusto ko pa mag-tour. Tour ako sa Sagada, tour ako sa Banawe, di ba? Dapat di tayo banyaga sa sarili nating bansa. Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, yeah. Daming lugar na pwedeng pasyalan. Dinadyawan, Aurora Province. Yeah. Dibilacan, Isabela. May coastal town naman sa Isabela. Ano, may mga virgin beaches doon. Dibilacan. Palanan, Isabela, kung saan nahuli si General Aguinaldo. Doon siya nahuli eh. Ako, panood ako sa sine yung bata, ano? Nako, panood ako sa sine yung bata, hindi candy binigay. Kiss ang grandpap, kiss ang grandpap daw. Una, alis ang mga bata, walang candy kasi grabe po, no? Yung mga Amerikanong bata mahilig sa candy, yan naman ang ano. Yun naman enjoyment ng mga batang Amerikano, mga puti. Hindi actually, pati itim. Basta may candy. Mahilig sila matatawis. Trick or treat. Trick or treat. Habang na yung ano na, may lagayan na yung basket. Pupuloy mo yung basket nila. Depende eh. Puloy mo yung basket nila ng candies. Tawa-tawa po kay Ma'am Maylin ha. Tawa-tawa lang si Ma'am Maylin. Totoo naman po yung sinasabi. Trick or treat po dito sa Pilipinas. Sa mga ano lang, yung mga mayayaman subdivision lang. Walang magti-treat or treat na taga-tondo ka. Wala. Once in a blue moon siguro meron, pero karamihan talaga pag ganyan. Sa mga subdivision talagang richy-richy. Sa mga mayayamang subdivision yan. Oo, kabsat happy lang. Happy lang po tayo, Ma'am Maylin. Bayaran po natin yung mga basher dyan. Yung mga kung bumabang, mga nag-aano dyan kay Apo Bongbong, kay Madam Inday Sara. Bayaran natin sila. Kasi tayo masaya tayo dito.
Masaya tayo, hindi tayo pinapabayaan ng Amerika. Laking pasalamat natin sa Amerika. Hanggang ngayon, alay lang. Hanggang dyan sila, nakaalalay lang. Kaya di makaporma tong inchik eh. Sa totoo lang po, hindi makaporma tong inchik dahil andyan ang Amerika eh. Trick or treat sa probinsya, ano kaya yun? Sa probinsya po, alam ko meron eh, mga iba. Sa probinsya po, buhay pa. Dito po talaga, sa Maynila talaga wala. Wala. Sa probinsya, pwede pa. Paano pa? Pagdating dito, wala. Ten minutes na lang. Ang live ni Kabsat ngayong gabi. Mag-ahata tayo ng 11:30. Hindi ko po alam, yung mga trick or treat sa probinsya, paano? Iba kasi takutan sa probinsya, literal eh. Yung mga trip ko kasi doon, mga sa probinsya, pupunta talaga sa sementeryo. Ghost hunting. Ghost hunting ang ano ng mga tao doon, ghost hunting. Pupunta sila sa sementeryo ng mga alas 11, alas 12 ng gabi. Ghost hunting. Ghost hunting po ang trip sa probinsya, hindi yan. Trick or treat, wala. Ghost hunting talaga. Ado among mon nga WH mo Kabsat. Medyo maano pa nga, medyo basit tayo. Awan pa yung unay. Pag nagla-live naman ako, 2 oras. Bihira naman po ako mag-live ng bihira naman po ako mag-live ng 3 hours. Minsan-minsan, nagla-live din ako ng 3 hours. Al-alya. Al-alya. Hindi, mga ibang vlogger po, yun talaga ang content nila, ma'am. Ma'am Maylene, yung Beams. Ito po ito, sundan niyo rin po yung channel niya, Beams Ghost. Kasi actual po talaga may nakikita siya eh. Beams Ghost vlog. Yan yung ano niya. Beams Ghost vlog. Actual ano talaga may nakikita siya, duwende. Ang galing po niya, duwende, aswang. Encounter, ilang beses na po siya encounter sa aswang, white lady, kapre. Ang bahay ang lalayo ng distance sa state, kaya may privacy sa Pinas. May bahay dito halos dikit-dikit, kaya maraming marites sa buhay ng kapitbahay. Kaya nga po sa Amerika, parang wala. Kala mo nga walang nakatira doon sa loob eh. Kala mo walang nakatira doon sa loob. Yung subdivision ng kuya ko doon sa Florida doon. Parang wala nakatira sa loob. Walang lumalabas. Lalabas lang sila Sabado, Linggo, walang pasok. Pero yung Lunes hanggang Biyernes wala. Busy sila, nandun sila. Wala sila lang. Nasa work. Mga bata nasa school. Ganun po yung Amerika eh. Buuwi lang yung mga bata, hapon na. Yung si Pader uwi, gabi na, alas 6, gano'n. Si Mader nagwo-work din. Bira ako makitang mga kapitbahay ko. Kaya nga po mamelin eh. Diba? Bibihira. Tikit-tikit din ang bahay sa Florida. Sa bahay ng sa division ng kuya ko. Minsan-minsan may nagja-jogging. How are you? Ay, gano'n naman sila. Uunahan mo sila. How are you, sir? Good morning, ma'am. Good morning, sir. Good morning. Gano'n naman. Pero may batsetsempong ka talagang lalo dyan sa South. Tapos iba kulay mo, racist. May mga racist na maputi. Puti sila. Meron pang 3 houses away sa bahay namin,
flag pa ng ano eh, Confederate. Ano pa racist talaga yun. Flag ng Confederate States of America pa. Mga 3 houses away po sa amin ang bahay ni Kuya. Mga 3 houses away, merong bahay doon na Confederate flag pa. Confederate Southern flag pa siya eh. Pag Confederate ka kasi, ang inaano mo talaga, South. Hindi mo kinikilala ang ano, ang Washington DC, hindi mo kinakilala ang North. Basta meron ka sarili, South. Southerner ka eh, Southerner. Confederate ka, yung tawag siya. Yan, mga tiga karamihan dyan, mga Confederate, eh, racist talaga. Yan, Mamaylin, Texas, part ng South yan, di ba? Texas, Louisiana, Alabama, Mississippi, Florida, yan, Georgia, magkakadikit yan eh. Magkita kami ng Pinay na kapitbahay para kami nasa Pinas lang nagsigawan isang house ng pagitan namin. Mamaylin, di ba? Sa ano nga daw po, kung nababalitaan nyo sa community sa San Francisco, sa Daly City. Daly City, andun yung mga tita ko eh. May mga kamag-anak kami rin sa Daly City. Amoy na amoy may luto ng adobo. Adobo City na nga. Tawag niya sa Daly City, hindi na Daly City. Adobo City na eh. Adobo. Maamoy mo talaga yung bawang. Adobo City. 80% yata, 70% ng population ng Daly City, Pinoy. Taming Pinoy doon sa Daly City. Maamoy mo talaga yung ano ng bawang. Adobo City nga. Si Host nga may tattoo pang ringer. Wala po akong tattoo. Malinis po, malinis. Hindi po ako nagpapatato. Hindi po ako nagpapatato. Kung magpapatato ako doon kay Apo Wangud. Ang layo naman. Ng kay Apo Wangud sa may Kalinga. Kalinga Payaw yun eh. Kay Apo Wangud. Masakit lang talaga. Talagang tik-tik. Traditional lang ano yun yung pinagalan nyo. Ginaganyan din sa ano mo. Traditional lang magtatato talaga si Apo Wangud. Wala po akong tattoo Kuya Carlito, wala. Malinis ako. Kaya nga po pag pumapasok ka sa Bilibid o kahit anong kulungan, yun ang unang tinitignan ng mga preso eh, kung may tatak ka na. Ay po, Ma'am Maylin, nananakot pa po kayo, mami. Ibig sabihin may tatak, may ano ka na, may tattoo ka na. O, labas-pasok ka na sa preso. Kung malinis ka pa, paano ka lang sa kanila? Iba rin kasi kung may grupo ka. Magpatatak ka lang sa kanila. Magpatato ka lang sa kanila. Bubulihin ka kasi ng ibang pag wala kang tato. Ano yung tatak? Tato daw po, ma'am. Tato, yung mga tato. Tato. Paano ka ng sa katawan mo? Tattoo artist, ganun. Tatak. Tato. Tato po yan, ma'am. Tato. Host, si Tao Bender pa. Pag nag-ingat ka ako. Makakatagpo talaga ng ano yun. No? Minsan kasi nakakainis na yung boses niya. Makakatagpo talaga ng loko-lokong homeowner dito yun. Kung kami, pinagtsatsagaan na namin, okay. Ang boses na kasi talaga yun, hindi mo na talaga maano yun.
Pero makakatagpo talaga ng ano, talagang mainitin ang ulo, di ba? Ay, taho pala. Taho po yun, ma'am, taho. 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 Voice, ano lang po yung kanya eh. May, yung voice, yung parang voice announcer, naka, ano lang, paulit-ulit lang. Hindi naman siya nagsasalita. Ano lang yun, na speaker, tapos paulit-ulit lang. Taho, taho. Hindi naman siya actual yung nagsasalita. Mas maganda nga kung siya na mismo nagsalita. Huwag na siyang ano, sa speaker. Tawa-tawa kayo, Ma'am Maylin ha. Katkatawa kayo ha. Katkatawa lata ni Ma'am Maylin. Oo, i-out na yun. Ma'am Maylin, mag-out na po tayo. 11:30 na po ng gabi. Yan. Mag-out na po tayo. 11:30 na po ng gabi dito. Yan. Maraming salamat po sa mga pumasok po sa akin live. Actually, nag-extend na nga po ako eh. Salamat po ha, Ma'am Maylin. Yung pag nabigat po dyan. God bless po always. Ingat po kayo dyan. Yan, Kuya Carlito. Ingat din, Kuya. Lahat po ng mga nakasilent. Yan. Bunsoy Irish, salamat Bunsoy Irish. Salamat sa pagpasok kanina. Ingat si God bless din lagi, Bunsoy. Yan. Bunsoy JL, ingat ka rin. God bless sa'yo. Good luck din sa work mo, sa aral mo. Bunsoy Yan, good day sa'yo dyan sa Amerika. Yung pagtabigat sa'yo dyan. Ingat sa God bless din sa'yo lagi. Good luck din dyan sa work mo, Bunsoy. Sana ma-promote ka pa. Sana ma-promote ka pa. Okay? Lahat ng mga viewers dyan, salamat sa inyo lahat. Mag-out na rin tayo. Ano rin. Kay Mami Mary, salamat din po, Mami Mary. Salamat din po pagpasok ha. Kay Boss Ram, salamat din po, Boss Ram. Sa inyo po lahat. Mga pumasok po ngayong gabi. Kahit po yung mga naka-silent, okay lang po. Night, Kuya Carlito. Good night na po, Ma'am Maylin. Good day po sa inyo dyan ha. 11:30 na po kasi. Yan. Bye-bye po. Ingat at God bless. Bukas po ulit, magla-live ulit tayo. Bye-bye po. Salamat po sa inyo lahat. God bless. Bye host and to all friends and viewers of Host Channel. Happy lang to all. Salamat po. May premiere po si ano. Saglitan nyo lang po. Yung premiere po ni Kabsat Daddy D. Kuya Carlito, sa inyo po lahat. Meron pong ano si Kabsat Daddy D. May premiere siya. Sandali lang naman yan. Nasa Port Santiago yata siya. Bye-bye. Ingat at God bless. Support din po natin si Kabsat Daddy D. Bye-bye po sa inyo lahat.